Hanap kita kat gato. Change location kami mga kasinag. Ayun na yung mga kasama ko. Pakiramdam daw po nila mga kasinag. May nakatingin sa amin. Hindi ito mga kasinag, night swimming. Alay lakad ito. Lapang tayo mga kasinag. Mga kasinag, magandang hapon po. Gabi na pala mga kasinag. Gusto nilang maligo mga kasinag sa dagat. Papunta pa lang kami ngayon sa dagat mga kasinag. Nandito na kayo mga kasinag. Kakabit-bit ka ni Hante. Alalayin si Lister. Mari ka tigditin. Uy, Lister, mapanas ka dyan. Ako, manong. Ang ganda ng view mga kasinag. Ako daw makakapot si Lister. Hi guys! Sige, irinot ka mo. Magandang hapon sa inyong lahat. Lugi ako Hindi ako makakakarigos. Ang ganda mga kasinag. Dito lang po ito mga kasinag sa amin. Kalmada mga kasinag. Ini kayong nido na niyo. Ano ba Tagalog sa kalmada? Ano Tagalog sa kalmada? Agum ni Kalmado. Dali-dali sa puto. Hoy, maulang kang anong kat. Tapos naghuro si Katkat. Kuha ko din. Iyo. For today's video, samahan niyo po mga kabags. Si kabags ka na. Si kabags ka na. Kabags ka na. Yung mandamatis ting mandaw ko. Anak, sana. Hanap kita kat gato. Mahilo ka. Dadyo, aning mo. Ala to. Ayun si Mayra namimingwit na. Sayang hindi namin naabutan mga kasinag ang sunset. Naghahanap sila mga kasinag ng panggatong namin. Ito pala mga kasinag ang pagkain namin. Ayan, ginawa ng mga bata. Buko pandan na walang pandan. Ito gulay na lang ka ito mga kasinag, tas kanin. Gabi na mga kasinag. Ayun, may nagpipictorial doon mga kasinag. Tas may namimingwit. Ayan, kanya-kanya silang activity mga kasinag. May isa naman doon, nagbabantay ng apoy namin. Ayan si Bonsai. Ayan naman si Jangjang. Naligo na si Jangjang. Ang ganda ng dagat. Gusto ko talaga yung iba si mama. May dala kami mga kasinag solar. Mag-iihaw sila mga kasinag ng hotdog. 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 Kita. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Maray ko ta na kung ano. Maray pa naglipat kita duman sa puro. Ano? Pakaihaw tulugod kayo malipat kita duman. Tamas garo kayo makatakot-takot. Hindi kita na. Kada ko ante, ako lang natakot.
Ha? Kala ko, ako lang natatakot. Change location kami mga kasinag. Ayun na yung mga kasama ko. Baktuton mo ako. Ikaw mamay nante, para sa'yo mo. Naiman niya nante. Kababaw sa naman. Bata. Ay, iyo. Okay. Safe. Lumipat kami mga kasinag kasi parang nakakatakot dun sa pwesto namin. Kaya dito na lang kami kasi dun sa dulo, malapit lang yun dun sa amin. Madilim na mga kasinag. Gentleman talaga mga kasinag dyan. Hanapan mo ako nunoy agihan. Diyan ka tungtong. Sige, abante. Bigdi sa ano. Sige. Ayun na sila mga kasinag. Kami na lang ang naiiwan. Andito na kami mga kasinag. Hindi ito mga kasinag, night swimming. Alay lakad ito. Labas na labas yung bato dito sa rawis mga kasinag. Oh. Yung tirong luwas ang mga gapo. Mayong kabarabaybay. Bigyan ito na, puro nagapo. Nakukot na. Lumipat kami mga kasinag kasi dun sa unang pwesto namin natatakot ang mga bata, pati ako. Pakiramdam daw po nila mga kasinag, may nakatingin sa amin. Nakikiring ka mo. Kiling ko lang man. May silver mga kasinag ang buhangin. Oh. Gaya na. Yan oh. Nagkikintab. Andito na kami mga kasinag. Dito lang ito sa may kanto namin, yung laging tinatambayan namin. Oh, ayun baga, mas magayon baga talaga igdi. Ano? Talaga igdi. Oh, hi na sa vlog. Ay na. Ayun baga duman day Duman garo ako. Kinakabahan ako duman. Kosa kay madiklo mo. Oo. Ayan na sila mga kasinag. Imbes di ako mabasang. Matabi na ako. Kakain na kayo mga kasinag. Bako yan. Sunog na yung hotdog. Tama ka maulang ako. Nakapila na. Dito ko. Pero ano yun? Inasan na? Ano to? Manok. Itong atay. Mama daw may gilisted pero sin. Bondog. Dahil na ano tayo na. Aka lang yan. Tayo po si maluto. Kain tayo mga kasinag. Lapang tayo mga kasinag. Ang telomang na maluto. Magkaramudan ko na Kain tayo mga kasinag. Apple and banana. Hotdog in lang ka. I like to eat. Turukaw na, tukaw. Mauta. Pakak. Inubos ko na. Kaya magugutig naman. Kuya. Kaldo magkakansi din dyan. Ay, Maringani ang tanganin ng kabarasin. hindi ako sa katahid kang kalayo para... Sister, person dyan kayo mamamagkakan ng araw kung kudo ko naman. Ang Pag nasa indo.
Yun, nag-i-enjoy siya. Ay, kari! Naano ka? Naano ka? Ang sarap ang gulay. Ang gulay gid ang di mauubos ng diyo, pero ang gulaman iyo. Ay, hindi naman kapuntikan. Pati mag... Parang talaga ano yung sipag mati ko dumay ka. Dahil ito magsarabi nindang ano, may lalaki. Nagkakot ako maglayo. Nagpuan matakot. Ang lalaki. Nasulo ng ano dahil. Pwede bigyan na ako sa tingin. Puta, may akong mataya. Makang ano? May damataya. Dilang pala kayo mga ano. Rinda ang nalapag sa ilmo. Baka isa. Pwede na lang. Di ko na Busit na yan. Hindi ka palipit. Nag-iswayan kami sa Makay. Gusto da kami doon. Ate! Tubig! Matay nag-iswayo. Dumalik. Wala ko ba? May dalang tubig. Iba pa nga akong sumang. Ito ang hotdog ko. Hindi, pag ginamo siya sabi ko sa mga titiyan. Kaya ano ko, Sa magkakangkaman. Si Chloe nagsabing kay ate yan. Si Chloe yan. Kaya dito si Chloe. Busog na sila mga kasinag, pati ako busog na. Tapos na. Sunog yung hotdog namin mga kasinag. Pero masarap. Pero masarap daw mga kasinag kahit sunog. Ay, maghuhugas muna sila mga kasinag. Yan, puguli bibi. Siksipe, kailangan ka mo. Hapon na sa akong plato. Yay! Ano pa yung kanyang hugasan to sa ano? Kaya ako papagukon. Oh. Pati ako nahuga, pati ako nagkarikos. Yan, ang sisipag nila mga kasinag. Ano po yung maliwanag? Dito! Diyan, hindi ka mo sa gato. Ipatong mo. Nagano daw yan, motor na yan dyan. Perma. Yan, pabalik-balik baga. Ano yan? Ano kang pangkiyata po? Or bubo? Oh! Ano yung pagkang mabati? Ay, Len! Ano ba sila? 25, 2000, ay, ano? 25, 2012. Nunoy, ang abaga mo. Ang abaga mo naman, sige naman ang arog-arog mo pa yan.